today's vlog mga tao, gusto ko lang i-share sa inyo itong, diba meron nga akong racket na part-time ko din to at online business ko na Kalimba Stickers. So, meron akong Shopee store. Kung gusto nyo pong bumili ng Kalimba Stickers, meron 130 pesos, meron ka na mapagpipilian ng 46 designs. Tapos, 160 pesos, kung gusto mo sarili mong design, isasend mo sa akin. May mga nagkasabi, nagtataas ng kilay, ang mahal daw ng sticker ko, ganyan. Bakit to mahal-mahal? Para sa akin, hindi naman talaga siya mahal. Hindi rin siya mura. Alam mo yun yung level, ano lang siya, average. Para sa akin, ano lang, sapat lang yung presyong yun para naman sa effort ko. Kasi, hindi ko naman pinipilit na bumili sila. Kung ayaw nila, ay di wag. Pero may mga bumibili at bumibili naman kasi sa akin. Ayan, at marami-rami na po talaga. Ayun na nga, balik tayo dito kasi meron akong client. Supplier siya ng Kalimba dito sa Pilipinas. Umorder siya sa akin ng 50 peraso ng Kalimba Stickers. Ayan, 50 perasos, assorted designs. Ang order niya ay 4mm lahat. Kasi ang 4mm ay standard siya. So, ayun, gumawa ako. At ito na nga, papakita ko sa inyo ngayong araw sa vlog ko kung ano ba yung ginagawa ko sa Kalimba Stickers or kung paano ko ba ginagawa ang Kalimba Stickers. Ito yung unang part. Pangalawang part na pala to kasi yung una yung paggagawa sa aking laptop. Ayun na, na-print ko na yung aking waterproof stickers. Waterproof po yung binibili ko stickers. May label po na waterproof yan at matte. Hindi lang dyan yan nagtatapos. Of course, para madagdagan pa ang pagiging waterproof niya at para ma-make sure ko na hindi agad siya mag-fade, ay nilalagyan ko po siya ng top coat na clear acrylic spray. Yan, i-sprayan ko lang po siya ito pang top coat para iwas din siya sa pag-fade. So, ay spray lang tayo. Ito na mga tao, natuyo na yung inisprayan ko kanina na mga Kalimba stickers. Mabuti na lang, wala pa nag-book sa akin, iilan lang sa akin yung online class sa 5-1 to. Kasi, nagkataon wala akong tanda gawin ito. Kaya, sinarado ko muna lahat ng slot ko. So, bali ngayong araw, 5 lang yung klase ko. Nakapagklase na ako kanina 4. Ngayon ay, 5:30, so 4. Nakadalawa na ako klase kanina. So, mamaya 3 na lang yung klase ko. Kailangan natin magtrabaho. Kailangan natin rumakit. Word of the quarantine ko na ata yung rumakit. Ina-enjoy ko yung ginagawa ko. Lalo na to, Honey's Craft. Craft ko to yung pagkukupit-kupit. Tapos yung pagtuturo ko online, nai-enjoy ko siya kasi naka-costume ako pag nagtuturo. Yun ang gusto ko yung nagpapakita ko sa camera. Tuturo ko ng mga bata-bata, ganyan. Masaya naman. At the same time, may pumapasok na pera sa akin araw-araw. Diskarte lang talaga sa buhay, mga tao. Kailangan natin yan, especially ngayong pandemic. Kaya mo pa ba? Hindi na!
Mga tao, kakatapos lang ng klase ko. At, teka lang. Meron akong katulong sa paggagawa ng tada! Ang bait niya, tinulungan niya ako magupit. Ano ang bait? May bayad pala yun. Scam! Nakapagupit na po ako ng 49 pieces ng Kalimba Stickers. Ayan, 49 pieces. At ngayon, gugupitin ko na po mga tao ang pinaka-last na piece. Yay! Let's do it! Time check! 1:16 a.m. at tapos na ako magupit kami ng aking pinsanity. Ayan! Saka, ayan! Ayun, tapos na kami magupit at bukas na namin to ilalagay sa loob ng envelope. So, ito na mga tao. Nabalot ko na po yung yung stickers. 55 pieces to actually. 55 pieces or 56. Basta ganun. Na stickers. Bound to Calamba, Laguna. Nasa kahon na siya. Ayan. And, babalot ko na siya sa kanyang pouch. So, later, mga 2:30 or 3 p.m. i-ship ko na siya sa JNT kasi may tutorial pa ako. Hindi ko pwedeng absenan yun. Tutor pa ako ng bata. So, after ko mag-tutorial, yun, diretso na ako JNT, i-ship ko na to.